Dito po sa Isabela. Sa Alicia po. Umulan pa dito sa Alicia ngayon. Ayun, naliligo nga po yung mga bata. Ayun. Naliligo sila sa ulan. Ang sarap maging bata. Charot. Why? Nakita na dito kita kay Papa. Ay, kita mo? Nakita. Ang balik. Presko ngayong gabi. Hindi naman masyadong malakas pero pwede na rin. At least. Mama, Oh. maligo ako. So, maligo din?